So guys, dito tayo sa may Sashimi Cafe. Bibili tayo ng coffee. Let's go! So check natin yung mga kasama natin. Kasi bibili daw sila ng kape. Let's go! Bibili sila ng kape dito sa may. So yes, so ito sila. Ito sila ngayon. Ito. Wow, sarap. Malamig sa'yo. Ito ano? Sige siya ano ka? Cappuccino. Sige. Chocolate. Chocolate. So Papa, pwedeng pa ulit. Wi-Fi talo. ha? Wi-Fi? Oo. QR code nga. Wi-Fi talo. Hindi ko mamakboy. Ito yung mga kasama natin, guys. So, Kulang ng isa pang word. kuya. Vlog tayo. Hindi kay Ma.